Binaha ang ilang mga kabahayan at kalsada sa Urdaneta City ngayong Martes dahil sa tuloy-tuloy na pagbuhos ng ulan. Ayon sa City Disaster Risk Reduction Management Office o CDRRMO Urdaneta, 5 barangay ang nakararanas ng pagbaha. Kabilang din sa patuloy na binabantayan ng ahensya ang 8 pang barangay na kabilang sa flood-prone areas at low-lying areas sa syudad. Yung roving namin kanina nag-start ng around 8. Tinignan namin yung mga flood-prone barangays namin, especially yung mga pinaka-severe pagdating sa flooding. So yung binabantayan kasi namin, meron kaming 13 na flood-prone barangays, pero yung pinaka-severe kasi dyan, yung sa Anonas, San Vicente, Pinmaludpod, San Jose at Catablan. So meron din mga ibang barangay na binabaha din, pero hindi kagaya ng mga barangay na nabanggit ko. Sa barangay ng Kayasan, kita ang pagbaha sa kalsada. Ayon sa CDRRMO, ang pagbaha sa nasabing kalsada ay bunsod umano ng pag-apaw ng irigasyon malapit sa lugar. Ang cause nun, meron tayong, I believe, irrigation canal yon na hindi kayang saluhin yung tubig na galing upstream. Kaya nag-overflow siya. At yun yung pumupunta sa may highway, sa may kalsada, sa may ambassador. So pag wala naman ng ulan, madali namang mag-subside yun. At the same time, passable pa naman siya sa mga, I believe, lahat ng klase ng mga sasakyan. Matumal ngayon, sir. Kasi karamihan ng mga tao, mas gusto nila sa loob ng bahay, lalo na't walang mga pasok ngayon. Lubog din sa baha ang ilang mga kabahayan sa barangay Anonas. Ang ibang residente naglagay na ng mga sandbag upang hindi mapasok ng tubig ang kanilang tahanan. Si Aling Mirna, galing pang barangay Kayambanan upang makiligo sa kanyang kamag-anak dahil lubog sa baha ang kanilang bahay. Alam namin na babaha pero hindi ganito na kataas. Hanggang sa loob, hindi na siya nagsusubside. Yun ang problema. Dati nababaha kami pero sandali lang. Nagsusubside agad. Isang araw lang to na ulan pero yung impact ng tubig pero malakas ngayon eh. Hindi gaya noon na pero ngayon mas lalong tumas eh. Hanggang sa looban sir, malalim na hanggang dito na. Lubog na. Nandito tayo ngayon sa Barangay Anonas na kabilang sa mga low-lying area sa syudad ng Urdaneta. Kung makikita natin sa ating likuran, lubog na sa baha ang kakalsadahan na ito at lubog na rin sa baha ang ilang mga residente ayon sa mga nakausap nating residente kanina. Ngayon hindi na passable ang anumang klase ng vehicle dito sa daan na ito. Makikita rin natin ang mga motorsiklong ito na isinalba na ng mga motorista at residente upang mailigtas ang mga ito. Patuloy ang isinasagawang roving and monitoring ng CDRRMO, katuwang ang city government ng Urdaneta sa mga apektadong lugar. Sa Binalonan, Pangasinan, bahari ng kalsadang ito sa Asinggan to Binalonan Road, partikular sa Barangay San Felipe Sur. Ayon sa otoridad, bunsod umano ito ng mga naipong tubig ulan at sa pag-apaw ng tubig sa mga kabukiran. Sa San Nicolas, Pangasinan, nagsagawa ng clearing operation ang DPWH katuwang ang lokal na pamahalaan ng San Nicolas sa mga naitalang landslide sa Barangay Santa Maria East at Barangay Maliko. Sarado pa rin sa mga motorista ang Villaverde Road dahil sa mga naitalang landslide. Samantala, base sa Pangasinan River System Monitoring ng PDRRMO, umabot na sa critical level ang level ng tubig sa Marusay River sa Calasiao at Sinukalan River sa bayan ng Santa Barbara. Patuloy ang paalala ng mga otoridad sa publiko na mag-ingat, maging alerto at agad makipag-ugnayan sa mga kinauukulan kung kinakailangan ng paglikas. Kung sa tingin ninyo nasa alanganing sitwasyon na po tayo at may abiso na po ang barangay as well as ang LGU na lumikos na po tayo nang sa ganun ay hindi po tayo madisgrasya. So dapat maging ligtas po tayo sa mga panahon ng kalamidad. Lester Narag, Balitang, Solid North.